Ako malakas. No. Imbuker. Binaw ko to eh. Tsaka to. Uy, si Sir. Today, may surprise kiss kayo. Sir! Nag-discuss ako. Sir, open notes. Sige na, sir. Pwede kumain. Pwede kumain. Bagsak! Sir, Umay kayo. Ay, wait na. Uy, 10 minutes na lang. Uy, ba't kayo nag-dikit? Wala, ito, shit me, ito. Gago. Gaya na. 30 minutes. Please naman. Hirap na exam niya eh. Wala ka ako may sagot. Dota ko kayo. Dota ko kayo. Hindi pa. Please. Amen. Amen. Labas. Ano to? Sir, wala yan, sir. Ano wala? Sir, labletter lang, sir. Wala lang to. Sir. Sir, labletter lang. Labas. Sir, bakit? Labas. Pakpak ka na. Ano? Zero ka na sa first kiss. Sino pa sunod dyan? Sino sumunod? Sir! Wala lang sir, hirap ng quiz. Dali lang yan. Invoker o friend. Class, 5 minutes! Sir, tapos na. Sir, Pasa na, pasa. Sir, tingnan niyo naman yung sagot ko. Wala na akong masagot. Sir, pwede rin Sir, may sagot na ako, sir. Oo, sagot niya, sir. Mali ito. Mali ba ka? One up, ah. Mali yan. Tama yun, oh. Yan yung sagot ko. Mali yan. Tapos Hindi wala, one part. Ay, what? Mali yun. Formula mo. Sir, kaya lang naturo na din. Sir, pwede lumabas? Sir, yung Tapos na, sir, nakatapos na. yung sagot ko, sir. Yung na. Sir, pwede na lumabas. Pwede na. Mag-aaral kayo sa sinod. Doon ang mag-aaral. Grabe, pre, yun ang hirap. Oh, shit. Umiyak ka nila. Pa, sir. Bad trip. Grabe po. Uy, pre, please, sagot ka, pre. Wala nga ako sa pre. Bad trip. Kaya po, ito ako sagot ko eh. Bad trip kasi teacher natin. Dota pa mo. Surprise kiss yun. Sir, paano yung sa akin, sir? Dota pa mo. Tayo na, bad trip. Ano yung teacher? Surprise kiss pa. Gusto ka.
Nakapanginip ako. Sabi ba may quiz tayo sa Aljan? Pinilas yung pupil ko. May quiz tayo sa Ano, Aljan. gusto mo balik ko, may quiz pa daw tayo sa Aljan. Aljan, Dota na lang. Dota na lang tayo. Tara, huwag na natin pasukin yun. Ba't na lang tayo kahit? Marami na akong pang-ano, patrisyo. Hindi, hindi pare. Kasi ganito. Kasi, siyempre, sige tayo. Kailangan natin. Kailangan natin yung natin. Kailangan natin mag. Kailan ba yun? Mayroon naman mat sa Dota. May plus sign dun, yellow. Hindi yun. Kasi kailangan natin mag-review. Pati sa akin. Kasi naman mag-drop. Ay, Invoker? 20,000. 20,000. Hindi, kasi marami naman may pera. Kayo, marami kayong pera. Enroll na tayo. MRC? Meron na. Dito na lang. Review na lang tayo. Wala mo ni was next excerpt din eh. Ay, no. Boring mag-aaral. Joker ko, manual pa yun eh. Ay, mag-aaral ako. Kasi sa bahay ko lang. Paano mo na ako ito? Wala, mag-aaral ka na lang. Eh yan ba yun? Sige, turo mo ito para niya bumunta sa Aljan. Aljan, pero tayo. Hey, Aljan. Baka mag-makeup ako eh. Yung mag-makeup pre, siya mga mag-click sa sila naman. Sabi, mahirap mo siya. Ito yung side ko. Sir, Robby mo, sorry lang. Sir, sorry ha. Sa nangyari kanina. Awal na Mag-aaral ka na ako, sir. Mag-aaral ka na. Di sir, dapat niyo mga Uy, ano ba yung keyboard by now yan? Yung kibag ba yun? I-multiply mo lang yun. Hindi lang ba yun? Yung Pascal method ba yun? Yung ba yung ano, Pascal? Yung 1, tapos 2, Pascal, Yung i-add mo lang yung nasa. Pascal, di ba yun yung Pascal yung Pascal? Yung mga football player. Pre, bakit pre? Ay, hindi, real ako na. Uy, pre, time na. 12 na, pre. Aljan na. Tara. Uy, baka mali tayo. Oras na ba? Pre, time na, 12 na eh. Uy, gago. Uy, tara na. Tara na, uy, may gusto tayo sa... Last one. Uy, last 30 seconds na lang. Okay, class, start. Makikinig na. Kaya natin to. Kaya tayo, nag-review. Hindi tayo nag-Dota. Sir. Basta sir. Sir, nag-aaral kami. Hindi kami nag-Dota eh. Masarap pala mag-aaral mo. Bakit ba? Sana pumasa ako kahit perfect lang. Sir, sige na. Sige na. Sir. Red pen. Okay, class, ito na yung result na ano. Pumasa ako kahit perfect lang. Okay na. Sir, kinakabahan ako. Uy, ayos rin. Pasado ba? Oo. Gago, nag-review na. Nag-review. Sa
to, alam ko na akin. Sorry na. Oo nga, perfect na lang. Nice, sir. Nice, sir. Sir. Good job kanina sa quiz. Salamat po. Salamat, sir. Thank you so much. Salamat, sir. Salamat po, sir. Sige, mag-aanggar lagi. Salamat, sir. Salamat, sir. May likod